Mike's Cake Shop, and I have 2 eggs. Siguro medyo busy tayo yung lahat ngayon dahil kakatapos lang na Pasko and we're preparing for New Year. But then, most probably, gumawa tayo ng mga pasta dishes like last Christmas meron sa inyo nag-spaghetti, meron sa inyo nag-carbonara, meron sa inyo nag-prepare ng kung ano ng putahe ng pasta dishes. Pero, there's one question about it. Paano ba gumawa ng al dente pasta? So that's what we're going to discuss right now. Again, we're going back to basics muna before we produce another dish of pasta in the coming vlogs. Okay, so what I prepared right now is a boiling pot of water. This is a 3-liter water. Inihintay ko po talaga siyang medyo magka-bubbles na. And that's the time na maglalagay lang po ako ng asin. Normally, if I have 500 or 250 grams of pasta, what I use is 3 liters of water. And then, what I put is just a tablespoon of salt. Now, if napapansin nyo, yung iba, naglalagay po ng oil prior to adding the pasta. On my end, I don't do that. One reason is, na-notice ko po kasi whenever I put salt and oil by the time na iluluto natin yung pasta, after maluto ng pasta, ang purpose ng oil is para magiwa-hiwala yung pasta ninyo in time na isa-serve ninyo sa table. But after 1 hour, after 2 hours, yung pasta is mas lalo nagiging sticky. So I don't put oil muna whenever na nagpapakulo ako ng tubig for the pasta. So what I do, pag boiling na po siya like this one, and mainit na po yan, and andyan na yung bubbles siya, that's the time I add yung 1 tablespoon na salt natin. So that's 1 tablespoon of salt. And then pabayaan ko lang siya matunaw dyan for a while, and then once na nagbo-boil na yung water natin, that's the best time for you to add in yung pasta ninyo. Now, if you notice, if you have this type of pasta spatula, ang papansin nyo dito yung may butas, yung bilog, or like this one is parang teardrop. This one is sukatan kung gaano karaming pasta ang iluluto ninyo. So like for example, if I get enough pasta na sindami dito sa butas na ito, this one means ang niluluto mong pasta is 1 serving for 1 person. Yun po yung purpose niyan. Okay, hindi po yan para sa itlog, hindi po yan para sa kung anumang niluluto nyo. But this one is for the measurement of 1 serving of pasta. Specifically, spaghetti or linguine. Ganyan. Of course, kung elbow pasta po yan, alangan masukatin nyo dyan yung elbow. Lahat na ilalagay ninyo, mahuhulog. So, baliwala po yan. So, this is just para dun sa mga mahabang pasta. Okay? So, yan po, tandaan po yan. So, like for example, like this one, nagbabubbles na po yung water natin na may salt. That's the best time for you to add in your pasta. Now, what I am using right now is pasta linguine. Roughly this is around 250 grams. Push it downwards. Pabayaan nyo siyang lumubog doon sa tubig totally. Dapat po nakasubmerge yung pasta ninyo sa water. And then pabayaan nyo lang pong kumulo. Now, how to make an al dente pasta. Ang daming iba-ibang techniques para magkaroon ng para makagawa tayo ng al dente pasta. But the rule of thumb is whenever you're going to put pasta na mga ganitong type, it's only 10 minutes ang pagluluto. So like for example, ito, orasan natin ito ng mga 10 minutes. After 10 minutes, what I do, hahanguin natin siya, and then yung last 2 minutes, yun yung magpapaluto dun sa pasta natin. That will make it an al dente pasta. Now, another one, so yun po yung mga ginagawa ng mga
pagluluto ng pasta. Another one is, after 10 minutes, pinapatay nila yung apoy. And then yung last 2 minutes, pinababayaan lang na hanggang yung pasta. Pwede rin yun. Kaso, na-try ko na ilang beses. After the 12th minute, medyo soggy yung pasta. Kasi, ang purpose ng 10-minute cooking is para eksakto yung magiging firmness ng pasta once na maluto na. So like for example, 10 minutes pinatay ninyo yung apoy, pero 2 minutes na doon pa siya sa water. It continues to be cooking by itself, which is wrong. Dapat on the 10th minute, out na siya sa boiling water. So that's how I do it. Another one, yung matatandang way ng pagluluto ng al dente pasta, kukuha ka na isang strand, mga ganyan na kalaki, mga 3 inches. And then, ihahagis mo siya sa pader o sa wall. Pag dumikit siya sa wall, luto na yon. Ang hirap na. Oh. I mean, yung iba siguro, kung sanay ka na sa pasta, magagawa mo yun. Pero ay, hindi ko pa yung ginagawa. I don't know, never ko pa yung ginagawa. So what I do, 10 minutes, hanguin ninyo, yung init na mariretain dun sa pasta, pagkahango, yun yung magpapaluto sa kanya all throughout the process para maging al dente ang pasta ninyo. Okay, so like for example, this one, boiling na po yan. Huwag nyo kakalimutan na haluin. Kasi pag pinabayaan nyo na naluluto lang siya na hindi nyo ginalaw after ninyong nilubog yung pasta, ang tendency naman nun, meron ka maiiwan na ilang strand ng pasta na buo-buo, which is hindi maganda. So, haluin nyo lang po yan na haluin hanggat maaari. Huwag nyo pong pababayaan na maluto siya nang hindi nyo ginagawa. Ang isa sa palatandaan yan is medyo yellowish yung loob niya, if makikita nyo yun. Puti yung labas, pero still may makikita kayong medyo yellowish bandang gitna. So, yun yung palatandaan natin na al dente yung pasta natin. Whenever we say kasi al dente, it doesn't mean luto yung pasta. It doesn't mean soft yung pasta. But it actually means partly may nababite ka within the pasta itself. That's al dente. After 10 minutes, then you're done. And then you can cook it right away. The best way to cook your pasta ng kahit anong dish is after maluto ng pasta ninyo. After nyo matapos yung 10 minutes. If you like this video, kindly hit that like button and then comment po kayo kung anong gusto ninyong dish na gusto nyo matutunan in the next vlogs. And then pakishare na rin po itong video na to para dun sa mga gusto matuto ng pagluluto ng pasta. And if you haven't subscribed yet, subscribe na rin po. Don't forget yung bell na icon, pakiclick nyo rin po. Para whenever na mayroon akong bagong niluluto o bagong binibake, notified kayo agad. And this is done. This is al dente pasta. So what I'm going to do right now is ita-transfer ko na siya sa panglalagyan. This one is my al dente pasta. Pag kumuha ako niyan, ng isang strand, hinagis ko sa wall, I'm telling you, didikit yan. I won't do that naman. Okay? Maraming salamat po. Be kind. Always.